Let's cook stir-fried pork tenderloin. And this is how we made it. Saucy yung sabaw, may asparagus at healthy nito. Ang sarap. Mayong adlaw mga kahigalaan, ako si Chakoy. Ako si Mark. Kami ang Wandering Kusina. Let's cook stir-fried pork tenderloin. And this is how we made it. So maglagay lang tayo ng butter and konting oil. Yan, lagay natin yung ating bawang. Yan yung ating sibuyas. Yan, so lagay natin itong ating beef tenderloin. So iniwa ko lang siya ng ganitong kanipis. Right, ako na pumuplay, kung ginamlas lang sa mga same brand ang gano'n. So lagyan natin ng 1 teaspoon of pepper, half a teaspoon of salt. So lagyan lang natin ng oyster sauce and konting toyo. Haluhin lang natin. Lagay na rin natin yung ating mushroom. So okay mga wonders, yan, takpan muna natin para mag-reduce yung sabaw niya. Balikan natin after mga 2 to 3 minutes. So ayan, after 3 minutes, nag-reduce na yung sabaw niya. So haluin lang natin. No. So tikman muna natin yung ating meat kung malambot na siya. Lambot na, no? Bigyan natin ng 1 tablespoon of dark soy sauce. So lagay natin yung ating asparagus. Iniwa lang natin siya ng ganyan, maliliit. At yung ating bell pepper. So dagdagan lang natin siya ng oyster sauce. Okay mga wonders, luto na yung ating stir-fry pork tenderloin. So i-serve na natin. Tayin na natin yung kalan. Now let's taste our stir-fried pork tenderloin. Ayan. Tikman na natin. Saucy yung sabaw, may asparagus at healthy nito. Ang sarap. So we can eat also na may lettuce. Ganyan lang. Kung rice-free diet kayo, pwede nyong i-mix with other greens such as lettuce. Ayan. Kainin ko lang kasi akong naghawak ng plato. The asparagus and the green bell pepper. Sarap ng maya, no? If you like this recipe, please don't forget to like this video at subscribe to our channel, Wandering Kusina, at saka i-click nyo na rin ang bell button para updated kayo sa lahat ng mga bagong videos namin. Meron din tayong social media account, meron tayong Facebook, Instagram, and TikTok. Mga ka-wonders, lutuin nyo na ito. Perfect ito para sa pambaon ng mga bata or sa inyong opisina or sa inyong work. At saka, pwede din pang dinner. So, this is another recipe idea brought to you by Wandering Kusina. At maraming salamat mga ka-wonders sa lahat ng mga nag-comment sa mga recipes namin few years back at saka mga latest recipes namin. We really appreciate that you are commenting at saka sumagaganda yung sinabi na nakatulong sila sa inyo. Nakatulong yung mga recipes namin sa inyo. So, para po sa inyo yan at sana tuloy-tuloy ang pagtulong namin sa mga recipes namin dyan sa inyo. Maraming salamat mga ka-wonders. Kami ang Wandering Kusina. Ako si Chakoy. Ako si Mark. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Thank you!